Hello, ako nga pala si Versi at guys, panibagong video na naman. Pero bago na lahat, mag-subscribe muna kayo at i-like ang ating video para makasali kayo sa ating skin giveaway. Or basahin nyo lang yung nandun sa description box natin. Okay, so ngayon guys, papakita ko sa inyo yung ginagawa ngayon sa Pro. Okay, yung akala nyo, hindi nyo ito magagamit, tatlong to. Magagamit nyo siya, okay? So magagamit nyo siya. For example, ngayon naka-frozen tayo. Okay, frozen. Okay, frozen yan guys. So, makikita nyo, lahat yan magko-cooldown. Pero kung gusto nyo palitan yung nandito, yung naka-expose, okay, click nyo lang replace. Okay, so mapapalitan na siya ng courage mask. Okay, papalitan na siya ng courage mask. So, no CD natin para... Ay, hindi ko magana yung no CD. Pero ayun guys, mapapansin nyo, replace natin. Ayan. Yan, mapapansin nyo, kanina naka winter truncheon. Ngayon naman naka courage mask. So, click natin. So, yun, nag-activate siya. So, may cooldown din siya. So, ang gagawin nyo lang guys is i-click nyo lang na replace. Gusto nyo naman, wind of nature. No CD natin. Replace nyo, tapos palitan nyo wind of nature. For example, natapos na yung cooldown. Ayan, may wind chant na kayo. May immune na kayo sa damage. Mapapansin nyo. Immune na kayo sa mga basic attack 2 seconds. So, okay. So, ang hindi lang pwedeng pagsabayan. Ang hindi lang pwedeng pagsabayan is yung dalawang courage. Okay. For example, ito. So, mapapansin nyo guys, hindi na kayo pwedeng bumili ng isa pang shadow mask. Okay. So, ang isang effect lang pwede yung bilhin. It's either yung conceal o yung encourage. Okay. Yung courage mask. Hindi na kayo pwede ano ba to? Mask ba to? Shadow mask. Okay. So, yun lang. Pero yung tatlo, pwede yung i-build yan. So, gagawin nyo lang, i-replace nyo lang siya. And replace. So, yun guys. Sana may natutunan kayo ngayon. Kasi baka may mga nagtatanong dyan. And ginagamit ko ngayon sa M2. So, napakalupit guys. So, mapapansin nyo, okay. Kunyari, dadive kayo ganyan. Tapos nga, nagamit nyo na. Replace nyo naman. Kasi mas maikli yung cooldown ng mas magiging maikli yung cooldown ng wind of nature. Mapapansin nyo yung wind of nature. Imbis na yung cooldown niya is 70 seconds, 30 seconds lang kapag gumamit kayo ng winter truncheon. Okay, so yun guys. Sana gusto nyo. Hanggang sa muli ako si Reverse. Kaya like, comment, subscribe. Booyah!